Oceans rise and thunders roar. I will soar with you. Soar with you above the storm. Hallelujah. There you are King over the land. I will be still, know you are God. Find rest, my soul. Find rest, my soul. In Christ alone. Know His power. Know His power. In quietness and trust. And trust when the oceans roar, thunders roar. I will soar with you above the storm. Father, you are King over the land, and I will be still. Know you are God. When the ocean, awitan natin ang Panginoon. I will soar with you. Above the storm. Yes, Lord. Hallelujah. You are King over the flood. I will be still, oh God. Yes, oh God. We will be still, oh God. We know that you are God. We know that you are God, Lord. Blessed be your name, oh God. Blessed be your name. Hallelujah, hallelujah. Glorify your name, oh God. Hallelujah. Yes, Father. Sa gabing ito, Panginoon, lumalapit kami sa iyo, O God. And we believe, Lord, that you are God yesterday, today, and forever, Lord. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. At sinasamba ka namin. Nalatihin ang iyong pangalan. Salamat sa pagliligtas mo. Salamat, Panginoon, sa pagkatawag mo sa iyong mga anak na naririto ngayon. I-bless mo sila, Panginoon. Iparanas mo sa kanila ngayon ang iyong pagmamahal, ang iyong pag-ibig at ang iyong pagliligtas, Panginoon. Ipadama mo, Panginoon, na ikaw ang Diyos na buhay at kahit kailan hindi ka nagkulang sa buhay nila. Bless them, O God. Bless these children, O God. Bless our brethren, O God. In the name of your Son, Jesus Christ, Lord. Bless our sisters, O God, na nagdiriwang ng kanilang kaarawan, Panginoon. Salamat sa buhay ng aming mga kapatid na ito, Panginoon. Si Gilbert, Lord, bless mo siya, Panginoon. Si Franz, Lord, na nagdiriwang din ang kaarawan ngayon, Panginoon. At doon pa sa ibang nagsiselebrate, Lord, ng kanilang kaarawan, O God. Lord, i-bless mo sila, aming Diyos. Si Pastora Lucy, O God. Bless their lives, O God, and prosper our brethren, O God. Even, Lord, for my sister Nat, O God, na uuwi na, Panginoon. Bukas, Lord, i-cover mo siya ng iyong banal na dugo, aming Panginoon. Gabayan mo siya, Panginoon, sapagkat naniniwala kami, O Diyos, na ikaw ang buhay na Diyos, na makapag-iingat sa Kanya, Panginoon, mula sa pag-alis niya dito, Panginoon, hanggang sa Kanyang pagdating, Panginoon, sa aming bansa, sa Kanyang pamilya, Lord. Dalhin niya ang pag-iingat mo, ang pag-ibig mo, ang kapayapaan mo, ang blessings mo, O God. At sa bawat isa sa amin sa gabing ito, O God, ibuksan mong durong walang iyong kalangitan at ibuhos ang pagpapalang walang kalagyan, Panginoon. I believe, Lord, that this is the year of prosperity, O Lord. Ito ang taon, Panginoon, na pinalaya mo na kami, Panginoon. Ito ang taon, O Diyos, na pinalis mo na kami, Panginoon, sa Egypt. Ito ang panahon, O God, na pinalaya mo na kami, Panginoon, kay Parao, sa Diablo, Panginoon. In the name of Jesus
Jesus Christ. And Lord, let us gathered us together again, Lord, to worship your name, O God. Let us worship your name, O God, in the name of your Son, Jesus Christ. O God, who made the heaven and the earth. God, ikaw na Diyos na nasa kataas-taasan, sinasamba ka namin, Panginoon. Luwalhatiin ang iyong pangalan. Bless our brethren, Lord, tonight, in the name of your Son, Jesus Christ. At ang lahat po ay sumunod sa maiksing panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat po na ibinigay mo ang buhay mo para sa akin. At sa gabing ito, sinusuko ko ang buhay ko sa iyo. Patawarin mo ako sa lahat ng mga kasalanan ko upang makawala na ako sa dyablo. At ako ay lumakad sa liwanag mo. At pabigyan ko, Panginoon, ang karangalan, ang iyong pangalan. Gamitin mo ako sa iyong ubasan. I-bless mo ang buhay ko at ang aking pamilya. Maraming salamat sa gabing ito. Sapagkat sa gabing ito inilalapit ko sa iyong buhay ko. Tinatanggap kita bilang tagapagligtas. Mananakop ng aking buhay. Manggagamot ng karamdaman ko. At aking Panginoon, magpakailan-kailanman. Amen. Yes, Lord, we bless your name. To God be the glory. Sa iyong kalwalatian, kapurihan, at ang aming pasasalamat. Sa makapangyarihang pangalan ng iyong bugtong na anak na si Kristo Jesus. Ito po ang aming samo at dalangin. Amen and amen. To God be the glory. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.